provider para mapunta sa site kung saan ka magre-register. Ilagay ang iyong 10-digit mobile number na nagsisimula sa 9 at click register. Hintayin at ilagay ang OTP na pinadala sa number na iyong i-register para sa verification. Fill up mo lang lahat ng may red star sa form. Gaya ng first name, middle name, last name, birthday at iba pa. Pagkatapos na mag-fill up ng form, pili ka kung anong ID ang gagamitin mo sa list at ilagay ang ID number. Then upload mo ang pic ng iyong ID pati na rin ang iyong selfie. Click next. Check mo lang lahat yan. Then submit. Tapos copy mo yung reference number at itago mo for future reference para sigurado tayo. Punta lang po sa description para sa link